Good morning mga kapadjakson. Dito kami sa Robinson dahil may ganap na fun ride para sa bagong bike rack ng Robinson's Place. So, ayan, madami ng mga bikers na naghihintay doon. Kaya, pupunta na natin sila. Let's go! Let's go! Oh, shout out ka. Shout out kay Nelmar na di naliligo. Video to. Onyel. Mapipicture ka mamaya. Ayaw ko magbudol. Oy, Erich. Buti hindi ka sumama nun. Walang pera, sir. Nagkataon eh, inaabot tayo ng tanghali. Ay, babae mo na oh. Yun o. Yun o. Dami. Yun o. Mahuhuli kayo. Yun o. Baba.
Mabuhay si AC! Ang saya-saya! Viva Robinson! Mabuhay Robinson! legendary mechanic. Ladies and gentlemen, this group of fairies, a different bike President Association